po ay nagpapasalamat na makasama muli sa inyo sa ating pong series na ito na My Hope is Built. No? Sa mga nakaraang gabi, tayo po ay nagpasalamat sa ating Panginoon na nakasama po natin siya. Dahil yung ating pong hope ay galing po sa ating Panginoon. Doon siya ang basis ng ating pong hope. Siya ang foundation ng ating pong hope. No, ating po pinag-aralan ang mga biblical, mga principles sa ating pong buhay na nakita po natin na meron tayong assurance. Meron po tayong strength sa hope po natin na galing po sa ating Panginoon. At ngayon naman po, no, ating pong pagtutuunan ng pansin, mga kapatid, ang promise ng ating Panginoon sa kanyang pagbabalik. Yan po ang promise. Ito po ay isa sa mga hope na ating pong tinitingnan. At tayo po ay umaasa sa pagbabalik ng ating Panginoon dahil siya ay nangako na He will return. Bago po tayo tumuloy sa ating pong pag-aaral, tayo po ay yumuko para po sa isang panalangin. Manaming banal Diyos na nasa mga langit ka, sa araw po na ito, kami po ay lumalapit sa inyong banal na harapan. Nagpapasalamat po kami na kami ay inyong binibigyan ng pag-asa. Pag-asa na nanggagaling sa inyong banal na kasulatan. Pag-asa na nanggagaling sa inyong pag-ibig sa bawat isa sa amin. Pag-asa na nanggagaling sa inyong resurrection. Pag-asa na nanggagaling sa banal na spirito. At pag-asa na kami ay inyong pinapatawad sa aming pong mga pagkakasala. Kaya naman sa patuloy namin pag-aaral sa oras po na ito, hinihiling po namin ang inyong patnubay, hinihiling namin ang inyong gabay na kayo nawa po ang siyang sumama sa bawat isa sa amin. Marami po salamat sa pagdinig sa aming dalangin. Sa pangalan na aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Meron po tayong hope, mga kapatid, sa pagbabalik ng ating Panginoon. Dahil siya po mismo, ang ating Panginoong Yesus mismo, ang siyang nagsabi na siya po ay babalik. Basahin po natin yung John 14:3. Ito po ang sabi, "And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also." Napakaganda po, mga kapatid. No? Ninanais ng ating Panginoon na tayo po ay makasama niyang palagi. Alam niyo, kapag tayo ay merong mga mahal sa buhay na nasa ibang bansa, no? Kapag sinabi po nila na sila po ay uuwi, tayo po ay nagiging excited. Dahil po alam natin na tayo ay magiging masayang muli kasama ng ating pong mga mahal sa buhay. Lalong-lalo na po kung magandang relationship natin sa kanila. At ganoon din po dito. No? Tayo po ay magandang relationship sa ating Panginoon. Tinanggap natin siya bilang personal na tagapagligtas. Tayo ngayon ay umaasa sa pagbabalik ng ating Panginoon. And we are preparing for His return. No? Dahil sa ang ating relationship, ang ating Panginoong Yesus ang makapagliligtas sa atin, sa ating pong mga pagkakasala, at siya rin ang makapagliligtas sa bawat isa na tatanggap sa Kanya at maniniwala at magkakaroon ng pananampalataya. Yung promise ng ating Panginoon ng Kanyang pababalik, ito po yung foundation ng Christian hope. No? Pinapaalalahanan po tayo, mga kapatid, na yung home natin doon sa langit na bayan, hindi po in this world. God has established an eternal kingdom. No? Nagbibigay siya ng justice, ng peace, at ng restoration sa lahat. Itong hope po na ito nagbibigay ng encouragement sa lahat ng mga believer na tayo po ay maging faithful. Dahil alam po natin, ang ating Panginoon ay babalik muli at dadalhin tayo doon sa langit na bayan. Kaya po ay ating pong i-explore yung limang aspeto ng pabalik ng ating Panginoon. Katulad nung mga gabi-gabi nating mga pag-aaral, we have 5 points. No? At ating pong titingnan yung 5 puntos po na ito dito sa lesson ng pagbabalik ng ating Panginoon. Ang unang puntos po natin, mga kapatid, ngayon ay yung point na the certainty of Jesus' promise. Alam niyo po, ang ating Panginoon ay maraming promises na binigay siya, binitawan doon sa banal na kasulatan. At marami doon at lahat doon ay nangyari, mga kapatid.
At kung babasahin po muli natin yung naging text natin kanina, John 14:3. Ito po yung sinasabi, "And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also." Napakaganda po mga kapatid, yung binabanggit dito sa banal na kasulatan na ito. Na ang ating Panginoon, nagnanais siya na tayo po ay makasama. Na kung kayo ay may mga mahal sa buhay, gusto nyo na sila ay makasama. Gusto mo sila na dumating at magiging masaya ang inyong buhay kapag sila po ay nakasama. Now, ayon po kay Billy Graham, ay sinabi niya dito, the second coming is a promise that brings hope and confidence, affirming that Jesus always keep His word. Ang pangako ng ating Panginoon, laging nangyayari po ito. Hindi po ito napapako. Pag sinabi niya, ito po ay ginagawa niya. At ito po ay napakagandang pangako sa bawat isa sa atin na pinanghahawakan natin, na tayo po ay tumitingin doon sa pagbabalik ng ating Panginoon. At ito ang nagiging pag-asa natin na sinasabi niya na siya po ay babalik. At meron tayong confidence na ang ating Panginoon gagawin niya ang kanyang sinabi. At ito po ay mangyayari, mga kapatid. Si A.W. Tozer, isa pong writer pa rin at theologian, sabi niya, the reliability of Christ's promise to return. Noting that God's promises are sure and trustworthy, grounded in His character. No? Tinitingnan po natin, mga kapatid, yung promises ng ating Panginoon, they are all trustworthy. At ito po ay nakasalalay sa kanyang karakter. Ang karakter ng ating Panginoon, siya po ay mapagmahal. At lahat ng kanyang sinasabi ay nangyayari. At laging totoo, mga kapatid, ang ating Panginoon. Kaya nga, kung titingnan natin, ito ay isa sa mga pangako na panghawakan po natin. Ito ang magpapasaya sa atin, magbibigay ng kapayapaan sa atin kapag tayo ay tumingin sa ating Panginoon na merong pagmamahal na tayo po ay naghihintay sa pangalawang pagbabalik ng ating Panginoon. Si Ellen White ay nagsabi rin sa kanyang aklat na Desire of Ages, page 632. Ito po ang sinabi, the second coming of the Son of Man is the keynote of the sacred scriptures. Christ's coming will be to the redeemed a joyous event. No? Ito po, mga kapatid, mangyayari sa bawat isa sa atin dahil ang ating Panginoon, ang siya mismo ay nangako na siya po ay babalik. Tayo po we are looking forward to the coming of Christ. Ang isang parent, ninanais niya na kapag siya po ay nag-promise sa kanyang mga anak na babalik, gagawin niya ito. Ang mga anak po kasi, mga kapatid, lalong-lalo na kapag kayo po ay nangako, huwag ka mag-alala, pagbalik ko, bibilhan kita ng Jollibee, o bibigyan kita ng regalo, o bibigyan kita ng pasalubong. No? Ganon din po, mga kapatid. Tayo rin sana ay ganon, katulad ng batang nag-i-expect sa pagbabalik ng kanyang magulang. Ang trust niya sa kanyang magulang ay hindi masisira dahil alam niya at kilala niya ang kanyang magulang na kapag siya ay nagsabi, ginagawa. No? So ang lesson po natin, mga kapatid, dito sa unang puntos ng pagbabalik ng ating Panginoon ay pinapakita sa atin dito sa certainty ng pagbabalik ng ating Panginoon, yung kasiguraduhan ng pagbabalik ng ating Panginoon. Ang puntos sa promise ng ating Panginoon, we can be certain. We must have not unwavering. Dahil sa confidence natin sa Kanya, we know that He will fulfill His word, giving us hope, and it will sustain us in all circumstances. Kahit pa makita po natin ang mga pangit dito sa mundo, kahit pa magiging magulo ang nangyayari dito sa mundo,
makakasiguro tayo na dadating ang ating Panginoon. Alam natin yung mga signs of Christ coming. At ito po ay nangyayari na, mga kapatid. Yung mga kaguluhan, yung mga gera, at kung ano-ano pang mga kalamidad na nangyayari sa atin, nangyayari po ito. At ang sabi ng Panginoon, it will happen. Oh? At ang pinakahuli, and this gospel will be preached into all the world, and then the end will come. Ito na lang po ang hinihintay natin, mga kapatid. Darating na ang ating Panginoon. Kaya tayo ay humawak doon sa kanyang pangako. Sa kanyang pangako ng pangalawang pagbabalik. Dahil alam po natin, ito ay mangyayari at malapit na malapit nang dumating ang ating Panginoon. Ang pangalawang punto, binabanggit po sa atin, the second coming is the source of ultimate justice. Okay? Ang pababalik ng ating Panginoon, doon na mangyayari, no? Na tayo po na naniniwala sa Kanya, na nanalig sa Kanya, idadalhin doon sa langit, at ang mga hindi na nanalig ay paparusahan ng ating Panginoon. According to Revelation 21:4, and He will wipe away every tear from their eyes. There will be no more death, no more mourning or crying or pain, for the old order things has passed away. No? Ito po ay isa sa napakaganda na source ng ultimate justice ng ating Panginoon. Tayo po, mga kapatid, maalis na yung mga pananambitan. Wala na pong huluha sa inyong mga mata. No? Wala na pong death. Hindi na tayo iiyak. Hindi na tayo magkakaroon ng pasakit. Yung mga huli, yung mga old things ay mawawala na po ito. Sabi ni N.T. Wright, tungkol sa second coming, the second coming is the moment when God will set the world to rights, correcting every injustice and healing every wound. No? Kung kayo ay nakaranas ng injustice sa inyong buhay, kayo ay nadaya, kayo ay niloko, at sinabi niyo sa ating Panginoon, Panginoon, ikaw nang bahalang gumanti. Dahil ang sabi naman ng ating Panginoon, nasa Kanya ang pagganti. Huwag tayong gumanti sa ating pong kapwa. Huwag kayong mag-alala, mga kapatid. When Jesus comes, every wrong will be made right. There will be justice. Kung tayo ay nakaranas ng injustice, ang ating Panginoon, tutuwirin po niya ito. Sabi naman ni Dietrich Bonhoeffer, tungkol din po sa justice at tungkol sa second coming ng ating Panginoon, sabi niya, justice is only possible through Christ's return, as only then will God bring an end to all oppression and evil. Mangyayari lang po ito sa pagbabalik ng ating Panginoon. Ngayon ay hindi pa natin nararanasan. Ang kaguluhan ay lalo pang lumalago. Si Satanas, alam na niya na malapit na ang kanyang oras. At ginagawa na niya ang lahat para lahat ay makuha niya sa kanyang side. Pero ang ating Panginoon, meron siyang kapangyarihan na ang lahat ng mga nananalig sa Kanya, sila po ay makakaranas ng justice ng ating Panginoon. At they will be vindicated because of Christ. Ellen White, sa kanya pong librong Testimonies for the Church, Volume 9, ito pong sabi ni Ginang Ellen White, the long-suffering of God is wonderful, but He will not always be mocked. He will not always remain silent. Let the wicked be warned. Meron pong katapusan ng kaguluhan dito sa mundo. Merong katapusan ang masasama. Hindi po lagi, ngayon ay nakakalungkot, mga kapatid, na marami ang mga tao na hindi na naniniwala sa ating Panginoon. Merong mga scientist na mas pinapaniwalaan pa nila yung evolution, na parang hindi naman ito na-prove, na parang paano mo nangyari, paano mo nalaman in 5 million years o 5,000 years, light years,
kung ano pang mga years na nilagay po nila. Paano mo nalaman na nangyari ito? Wala ka naman doon. Okay? Ang gusto nila, merong proof. Pero nasaan yung mga proof? No? Nakakalungkot, mga kapatid. Minsan iniisip ko tuloy, alam niyo kapag tayo ay sumulat ng libro, no? Gusto natin na i-cite yung author ng libro. Sinasabi natin, i-quote natin yung author at sinasabi natin, isinulat ito ni so-and-so ng mga writer. No? At nagagalit tayo kapag hindi na i-cite yung ating pong ginawa. No? Ang sabi sa atin, give credit where credit is due. Pero nakakalungkot, ang mga scientists, marami ang mga nagsasabi na hindi naman talaga ang ating Panginoon ang siyang gumawa ng mundo. Hindi nila binibigyang credit ang ating Panginoon. Matatapos na po ito. No? God will not always be mocked. He will not remain silent. Sabi niya dito, let the wicked be warned. Dahil malapit nang dumating ang ating Panginoon. At ang ating Panginoon, mga kapatid, He will bring justice dito sa mundo. Second coming is the ultimate justice. Sa pagbabalik ng ating Panginoon, matatanggap ng mga hindi sumusunod sa Kanya ang kanila pong mga parusa. Hindi po nadidelay ito, kundi ito ay talagang mangyayari. The second coming assures us that every injustice will be corrected. It encourages us to trust, mga kapatid. Magtiwala tayo sa timing ng ating Panginoon because He will always remain faithful. Ang ating Panginoon ay patuloy, mga kapatid, sa Kanya pong pangako at gagawin niya itong pangako sa bawat isa sa atin. Kaya nga, itong focus natin sa pangalawang puntos, huwag po kayong mag-alala. Kung kayo nakaranas ng injustice ngayon dito sa mundo, God is coming. Jesus Christ will come and He will bring justice to this earth. Pangatlong point po, mga kapatid, second coming is the fulfillment of our longing for peace. No? Nais natin ang peace. Alam nyo, nakikita po natin sa paligid. No? Gusto natin ang kapayapaan. At nabasa rin naman natin sa Revelation at saka sa Daniel na merong people will cry for peace in the last days po. No? Sabi doon, people will cry for peace, but there won't be peace in this earth. Dahil sa kahit itry po natin na magkaroon tayo ng kapayapaan, hindi mangyayari ang kapayapaan until sa pagbabalik ng ating Panginoon. Isaiah 9:7, ito po ang sabi, of the greatness of His government and peace, there will be no end. He will reign on David's throne and king over His kingdom, establishing the upholding with justice and righteousness. No? Itatayo ng ating Panginoon ang Kanyang kaharian doon mismo sa kaharian ni David. No? At ito po, Kanya pong itatayo, pag tinayo niya ito, He will uphold justice and He will uphold righteousness. At mawawala na po, mga kapatid, yung kaguluhan dito sa mundo. Napaka-importante na atin pong makita ito, mga kapatid. Sa pagbabalik ng ating Panginoon, we will have the peace that we long for a long time. No? Yung longing natin for peace, it will be fulfilled in the second coming of Christ. Si Augustine of Hippo, no, isa po sa mga theologians na matagal-tagal ng panahon. Ito po ang sabi niya about the second coming. No? The second coming is the fulfillment of our desire for peace. As only Christ's return can bring lasting peace to a broken world. Ang ating Panginoon lamang ang siyang makapagbibigay ng kapayapaan sa bawat isa sa atin.
magulo ang inyong buhay, tumingin tayo sa ating Panginoon. Magulo ang inyong isip, lumapit tayo sa ating Panginoon. Magulo ang nakikita nyo sa paligid, ipanalangin po natin. Dahil alam po natin, ang ating Panginoon ay babalik na muli at magkakaroon ng kapayapaan. Pero hindi po natin kailangan maghintay pa para magkapayapaan sa buhay natin. When Christ is in our hearts, we will have peace. In this world, you shall have tribulations, ang sabi ng ating Panginoon. But be of good cheer. I have overcome the world. Na-overcome na ng ating Panginoon ang kaguluhan dito sa mundo. At kahit ngayon pa lang kapag tayo ay tumanggap sa ating Panginoon, matatanggap natin ang kapayapaang binibigay ng ating Panginoon sa bawat isa. There is peace today in Christ. And the fulfillment of that peace, everlasting peace, will be received during the coming of Christ. Oh, in this world, we might have tribulations, but let us be of good cheer. Let us have peace because Christ is our peace. Si Tim Keller, ang sabi po niya sa kanya pong sinulat, true peace or shalom is always possible when Jesus returns to restore all things. Is only possible. Ulitin po natin yan. True peace or shalom is only possible when Jesus returns to restore all things. No? Posible po ito, mga kapatid. At ito lang ay magiging posible sa pagbabalik ng ating Panginoon. Ellen White, sa kanya pong sulat, The Great Controversy, page 645. Ito pong sabi, when Christ shall come, the earth will tremble before Him. In that day, the redeemed will lift up their voices in joyful songs of everlasting peace. Oh, nais ko pong makasama dyan, mga kapatid, doon sa awit at sisigaw ng kasiyahan dahil meron tayong kapayapaan sa ating Panginoong Jesus. Earth will tremble when Jesus comes, but those who trust in Him and accepted Him as His personal Savior will have the peace that only comes from Christ. Oh, sa buhay po natin, nakikita natin ang mga nangyayari dito, war-torn region, maraming mga nanggigera, merong mga nang-aagaw ng lupa, na may lupa, no? At maraming kaguluhan na nakikita natin, maraming mga pasakit sa buhay, sa ating pong tahanan, sa ating pong community, sa buong mundo, maraming mga nangyayaring hindi mga magaganda. Pero sa pagbabalik ng ating Panginoon, ang kanyang promise, He will bring peace to the nations. They will no longer fight, that they will be united. No? Ang lesson po, mga kapatid, dito sa pagbabalik ng ating Panginoon, yung peace. Siya lamang ang makapagbibigay sa atin. Na one day, no, conflicts, strife will end, and the peace, we will have it because Christ is with us. Number 4 point, mga kapatid, pinagibagid po dito sa ating pong pag-aaral ay the restoration of creation. O ang pag-asa natin sa pagbabalik ng ating Panginoon na everything will be restored to its original setup. No? Hindi po natin makikita na ganito ang buhay. Mawawala na po itong mundo na ito sa kanyang pagbabalik. At tayo po ay mababago, ang ating pong katawan ay mababago. We will be restored on the creation like Adam and Eve. Ang mundong ito ay mababago rin po, mga kapatid. And everything will be restored to its original form. Sabi po sa Romans 8:21,
the creation itself will be liberated from its bondage to decay and brought into the freedom and glory of the children of God. Kahit pa ang creation, mga kapatid. Kung nakikita nyo na madumi ang inyong paligid, namamatay ang mga puno, ang mga halaman, talagang nalalanta. No? Yung mga hayop, nakikita po natin, sila po ay mga namamatay. There is decay doon sa ating pong buhay. It will be liberated. Magiging maayos ang buhay natin. At tayo po ay magiging free dahil sa ang ating Panginoon ay makakasama natin. Restoration. It will be restored. Yung isip po natin, it will be restored. Hindi po natin alam kung ano ang lagay ni Adam and Eve nung sila po ay unang nilikha ng ating Panginoon bago ang kasalanan. Ang kanilang isipan ay higit. Ma-imagine po ninyo na lahat ng mga hayop dito sa mundo, pinangalanan ni Adan. Ako po, hindi ko maalala yung pangalan ng mga aso, kung anong mga klaseng mga aso ang nandyan. Ang saging, marami tayong klase ng saging, hindi ko na maalala kung anong mga klase ng saging, mga kapatid. Okay? Lalong-lalo ng mga puno, napakaraming puno, maraming mga hayop na pangalanan po ito ni Adan. Kung kayo ay nakakalimot na, maging masaya kayo mga kapatid dahil sa you will be restored. Okay? At ito po yung hope natin ng ating Panginoon ay siyang makakasama natin magpasawalang hanggan. Romans 8:21, ito pong sinabi, no? Nabasa natin kanina, the creation itself will be liberated. Sabi po ni C.S. Lewis, there is joy in creation's restoration, where the natural world will be freed from decay and reflect God's original intent. No? Babalik po ito sa dati. Na kung kayo ay pupunta sa mga lugar na napakaganda ng tanawin, iniisip natin na parang ganun lang talaga yung tanawin. Hindi po natin alam. Dahil ang sabi natin, Panginoon, eyes have not seen or ears have heard. Kaya mga kapatid, yung iniisip nating magiging pagbabago, hindi pa natin nakita. Kung tayo ay nagagandahan na sa mga magagandang tanawin dito sa mundo, hindi pa po yan ang nakaprepare sa atin ng ating Panginoon. Yung nakikita natin, there is decay already. Pero ang binibigay ng ating Panginoon, restoration. Sabi ni Jurgen Moltmann, the second coming is the renewal of the things where both humanity and nature will be restored to their intended glory. Napaka-importante po mga kapatid na ating pong panghawakan ang pangako na ito. Ito po, mga kapatid, ang hope natin. Hope sa pagbabalik ng ating Panginoon. Ellen White, in her book, The Desire of Ages, page 625, ito po ang sabi, Christ came to restore that which had been lost through sin. And when He returns, all creation will be restored to its former beauty. Hindi pa natin po nakita yung former beauty. At kung kayo ay nais niyong makita ito, mga kapatid, tayo ay lalong mapalapit sa ating Panginoon. Tanggapin po natin siya sa ating pong puso. Dahil ang pagmamahal niya ay binibigay sa atin ng walang bayad. Tayo lang ay tumugon sa kanyang panawagan na tayo po ay lalo pang tumalima sa Kanya at magkaroon ng mabuting relasyon sa Kanya. Ang pagbabalik ng ating Panginoon, yung promise ng ating Panginoon ng restoration, lahat ng mga bagay na ito na sinira ng kasalanan, ito po ay mababalik muli sa dati, sa original. It will be a new world
where God's beauty and perfection will shine in every corner of creation. Wala na kayong makikitang hindi maganda, kundi lahat ay maganda sa paningin dahil sa ang ating Panginoon, He will restore when He comes. This is His promise. At number 5, na puntos po natin, mga kapatid. Binabanggit po sa atin dito na promise ng ating Panginoon sa Kanyang pagbabalik ay yung pangako niya na walang hanggang buhay na kasama ang ating Panginoon. O mga kapatid, ito ang ating pong patuloy na pinanghahawakan. Pangako ng ating Panginoon na kapag siya ay bumalik, when He comes again, I will receive you unto myself, that where I am, there ye may be also. O ang ating Panginoon, mabubuhay, magpasawalang hanggan. At tayo rin ay mabubuhay magpasawalang hanggan dahil kasama natin ang ating Panginoon. Sa 1 Thessalonians 4:17, ito po ang sabi, after that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. Okay? Hindi po natin mabilang yung forever, mga kapatid. Sa mathematics, meron po tayong ganun. Parang nakatagilid na number 8. No? Ang ibig sabihin po nun ay infinity. Okay? Wala pong katapusan dahil ito ay ganun. Diretso, nakaloop po yun. Walang katapusan. At ito po, ang makikita natin dito, yung sa forever na ito. Oh? Lahat tayo kasama ng ating Panginoon. Doon sa mga taong namatay, kasama ng darat na ng ating Panginoon na buhay, we will be caught up in the clouds together. No? Magkakasama po tayo, mga kapatid. At tayo ay tumitingin doon sa palingin na yon, sa pangitain na yon. Na kapag ka nandyan ang iyong mahal sa buhay, makikita mo ang mga namatay na sila po ay nabubuhay na muli at tayo po ay sama-samang sasalubong sa ating Panginoon. At yung word, and we will be with the Lord forever. O, napakagandang pag-asa na binibigay sa atin ng ating Panginoon. We will be with Him forever. Because we have a relationship with Christ, we will want to be with Him forever. If we decide to put and to invite Christ in our hearts, and we love Christ to be in our hearts and to be in our lives, we will love also to be with Christ forever and ever. Isang pag-asang binibigay sa atin ng ating Panginoon. Now, sabi po ni John Calvin, the greatest joy of eternity is being in the presence of Christ, who is the source of all joy and love. No? O, nandun tayo, nais natin na pumunta doon sa langit dahil nandun ang ating Panginoon. Sabi ni Ellen White po, mga kapatid, kung wala tayong relationship sa ating Panginoon, hindi po tayo dadalhin doon ng ating Panginoon. Bakit? Ano ang mangyari? Because we will be a discordant chord doon sa langit. Hindi natin gugustuhin na pumunta doon sa langit kung ayaw natin o wala tayong relationship sa Kanya. Dahil makikita natin doon, lahat ng mga tao ay sumasamba, pumupuri sa ating Panginoon, nagmamahal sa ating Panginoon. Pero kung hindi natin mahal ang ating Panginoon, magiging masaya po kaya tayo? Our own choice will hinder us to go to heaven. Dahil hindi po tayo madadala doon sa langit, mga kapatid. Dahil hindi rin tayo magiging masaya. Kaya nga napaka-importante nung binanggit dito ni John Calvin, the greatest joy of eternity is being in the presence of Christ, who is the source of all joy
and love. Nandun tayo at ginusto nating pumunta doon dahil nandun ang ating Panginoong Jesus. Sinabi pa ni Jonathan Edwards, eternal life with Christ is the ultimate fulfillment of our soul's desire, a life of perfect communion with God. O, ninanais po natin pumunta doon dahil tinanggap natin ang ating Panginoon bilang personal na tagapagligtas. Dahil alam po natin na nabayubay sa cross ng Kalbaryo para tayo po ay iligtas sa ating po mga pagkakasala. Na kanyang pinili na bumaba dito sa mundo kahit nandun na siya sa langit, bumaba dito sa mundo, nagkatawang tao, napasakitan, gumawa ng kabutihan, sumunod sa utos ng Ama, at doon nabayubay sa cross. Tinanggap ang dapat na kamatayan para sa bawat isa sa atin. Upang tayo ay maligtas, kinuha niya yung kamatayan na iyon. At ang dapat nating gawin, mga kapatid, ay tanggapin ang ating Panginoon upang maging personal na tagapagligtas. O eternal life with Christ is the ultimate fulfillment of our soul's desire. A life of perfect communion with God. Si Ellen White ay sumulat doon sa kanyang libro na Heaven. Ito po ay makikita sa page 133. Sabi po ni Ellen White, Heaven is a place where we shall be forever with Jesus. We shall enjoy His presence and every longing will be satisfied. Oh, napakaganda po mga kapatid. Kapag tayo ay nasa presence ng ating Panginoon, kasiyahan ang ating pong madarama. Parang mga bata na ng ating Panginoon ay nandito. Gusto nilang lumapit sa ating Panginoon, tumingin sa kanyang mukha at pakinggan ang kanyang maamong mga pagsasalita. Bagaman yung mga apostol, sinabi na huwag kayong pupunta dito, huwag kayong pupunta dito. Kaya nga nasabi na ating Panginoon, suffer little children to come unto me and forbid them not, for of such is the kingdom of heaven. Meron tayong kasiyahan dahil meron tayong pagmamahal sa ating Panginoon. Nais natin tumingin sa Panginoon and we will be satisfied. Our longing will be satisfied in the presence of the one who died for us and who have saved us. O mga kapatid, napaka-importante natin pong pagtuunan ng pansin. Isipin natin, ang pamilya natin ay makakasama natin doon sa reunion. Isipin natin na yung mga tao na nakikita natin dito sa mundong ito, na sila rin ay nananalig sa ating Panginoon, ay makakasama nating masaya na pumupuri sa ating Panginoon. Eternity with Christ will be an ultimate reunion. At lahat ng naniniwala sa ating Panginoon, hindi mapuputol ang fellowship natin kasama ng ating Panginoon. O yung promise na eternal life na ang ating Panginoon lang ang siya makapagbibigay, ay nagbibigay sa atin ng hope. Nagbibigay sa atin ng pag-asa. Beyond this life, meron po tayong pag-asa na kahit ano pa man ang mga nangyayari dito sa mundong ito, matapos man ng ating pong buhay, may pag-asa tayo na sa pagbabalik ng ating Panginoon. Magpapatuloy, hindi na itong buhay na ito, magpapatuloy ang buhay na mas maayos, mas maganda, walang pamananambitan, walang sakit, walang karamdaman, walang kamatayan. Dahil ang ating Panginoon ang kasama natin. Ang langit, mga kapatid, it will be our ultimate home na kasama ang ating Panginoon. Kayo po ba ay nagnanais na pumunta doon sa langit na bayan? O mga kapatid, ang daan lamang patungo doon ay sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesus. Siya lamang ang susi na magbubukas
ng pintuan sa langit. At kung kasama natin ang ating Panginoon, makakapasok po tayo. At tayo ay magbubuhay magpasawalang hanggan kasama ang ating Panginoon. Ang promise ng ating Panginoon ay talagang makikita natin. Unang puntos, there's certainty in Jesus' promise. May kasiguruhan, mga kapatid, sa pangako ng ating Panginoon. Yung second coming, pangalawang puntos, is the source of ultimate justice. No? Lahat ng mga dapat parusahan, mapaparusahan. Yung mga tao na nagbibigay pasakit sa atin, sila ay mapaparusahan. At mabivindicate, mga kapatid, ang pagsunod natin sa ating Panginoon. Pangatlo, second coming is the fulfillment of our longing for peace. Yung kapayapaan na ninanais natin, dito na mangyayari dahil sa pagbabalik ng ating Panginoon. At pang-apat, the restoration of creation. Mababago ang lahat. Yung mga pangit na nakikita natin dito sa buhay, sa mundong ito, mawawala na po ito. At tayo po ay marirestore. At ang pinakalima, the promise of eternal life. Mga kapatid, ang second coming ng ating Panginoon ay pundasyon ng ating pong pag-asa. Nagbibigay sa atin ng justice. Nagbibigay sa atin ng kapayapaan. And we will be restored. And we will have eternal life. Through the promise of the soon return of Christ, we will have strength. May kalakasan po tayo, mga kapatid. Dahil ang ating Panginoon ang siyang kasama natin. Ngayong oras po na ito, ninanais ko na imbitahan ninyo ang ating Panginoon sa inyong puso. Mabuhay kayo na kasama ang ating Panginoon. Nakakaranas mo tayo ng pasakit sa ating pong buhay, mga injustices sa mundong ito. Meron tayong kapayapaan dahil nandyan ang ating Panginoong Jesus. At kapag kasama natin siya, ang promise ng ating Panginoon na pagbabalik, makakaasa po tayo. Natitingin tayo sa langit at sasabihin, ito ang aking tagapagligtas na matagal ko nang hinihintay. Mga kapatid, makasama po nawa tayo ng ating Panginoon sa kanyang pagbabalik. Tayo po ay manalangin. Kami po, Panginoon, ay nagpapasalamat dahil kayo ang siyang nangako na kayo ay babalik. Ninanais po namin kayong tanggapin muli sa aming pong puso. Kayo nawa po ang siyang manguna sa amin. Sa aming pong paglalakbay sa buhay Kristiyano sa mundong ito, wag po nawa kayong humiwalay sa amin. Bagkos hawakan nawa po namin ang inyong kamay at lagi kaming magdesisyon na kayo ang aming sundin. Panginoon, muli po naming hinihiling na kayo ang siyang pumasok sa aming pong puso. Marami po salamat, Panginoon, sa pagdidinig sa aming mga talangin at maraming salamat na ang pangako ninyo ay mangyayari sa aming pong buhay. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen.